Mamantika na siya. Tiga na ng ano, gata. Nakita kasi ko. Nakita. Yan ang problema yan. Hello, paikikman ko Ano? na, please. Ba't tinamoy? Dapat tikman. Kamuti. Talbos ng kamuting. Ayun po, isang magandang araw mga kaparing Jason dyan. Ayun, papunta tayo ng barracks. Doon tayo sa site. At may dala tayong gulay na balinghoy. Talbos ng balinghoy. Ma, doon ako ma. Doon na ako. Ha? Oh, sige. Ayan. Ilang araw din tayo na wala dun sa dun sa site. Dun sa barracks. Kasi may mga ginawa rin ako dito. Diyan naglinis ako. May mga nagtabas ako ng mga damo-damo. At ito, panggatong ko. Pinutol ko kahapon. Dami mga sanga yan. Mga sanga. Pinagputol-putol ko na. Sinibak ko na. Hindi ko pa nga nakakot. Tambak yan. Para mailagay ko na naman dun sa sa gatungan namin. Para matuyo na. Para sa piyesta. Kapag may panghanda ako, makakapaghanda ako. Di makakapag-imbita tayo sa kanila. Ayan po, let's go na. Kasi ayong oras na. Let's go. Ang alak. Andito na tayo sa barracks. Pambili ng pansahog. Anong sahog daw? Inda. Bahala na ako. Bahala na ako. Oo. Anong dala? Balingoy. Hindi mo lang kataw ka? Ako nagluto. Tsaka anyog. Sige, punta akong palengke. Dito ang palengke. Bumili ko ng nyug. 3 nyug. Tag 45. Pakayod na natin. Tapos bibili tayo ng pansahog. Saba. Andito na ako. At yun, bumili ko ng sibuyas, bawang, karne, 150. 3 nyug, tag 45 yung isa. Sukli nung 500. 200. Dito natin bibigay sa'yo. Bigyan mo na lang kay kay Karot. Dito si Ate Mayang, saka si Mama ni Chinchin. At si Ate Bidang. Ngayon lang tayo nagkita. Yes, kaya ngayon ka lang nagkita. May mga ginawa ko sa bahay. Kasi kaso mga panggato. Malay natin magkaroon ng pera sa pista. May panggato na ako. Diba? Bakit kaya ako nakakita? Dalawang bulan na na. November 27. Ano na naman dana? November 27? Birthday ni Chip. Galing ka mo? Ha? Galing. Sabi mo na kami ganin. Muslim punta. Yan, gugulayin? Amo yun. Amo. Baka. Nakita Bukas ito sa... Bilisan pa o ano? Hindi, kamus-kumulan ko nito. Lanugan ko nito. Kaliliguan nga dali. Kanya nila. Hindi ka dito. Karigulan? Lanugan ka dito o? Hindi, ito ako may gulo. Pangtakpol ito. Hindi, sabutan mo.
Nag-school na kami. Ano di pinagkuhan? Ano di pinagbutang? Sinakog ka niya, parang kulay. Pagkuhan lang ito. Nagalang ko man. Nagalang ko. Nag-school ako. Huwag mo na. Napis din. Nag-school na baga sa ibin ko. Ay, kapag kaisa mo kaya ito, magtagaluwas nga ni. Kaya ako nagkakaroon naman sa... Ay, para ilong daman ko. Ano yung lulong-lulong? Lulumluman. Kaya luwas ta. Hindi ka na. Baka mamaya ma-stroke ka na saan, hindi namin alam. Pabulay ako. Ay, wala. Paluwasan ko pa kan. Paluwasan na ito. Paluluwasan. Ilang ako siya. Baka may gulong man. Mabula. Ano to ninyo? Ano to mo? Kung naigin ko. Ate, saan na kita? Palalabasin ang katas. Magkakaon dito. Ay, Wala. Palalabasin ang gatas. kahit yung bunso ko, hindi nagpapaunin. Bunso ko, pero pag naglalang ito, sa bunso. Hindi, sarado. Ano ba kita ng preso? Ako, dalawa. Sabi pati, kamuso. Limit ko. Baka nangyayari pa. May isang po. Kaya ko na kasi nandun sa ano ko. Sa umulang tabi. Doon kayo sabi ko yun. Ito, sabi ko. Ang sarap. Dinara ka na. Pagpulog ko yun. Kukuhan ko sana yan. Dinadi. Bawa din yun. Dinaring tabi. Alam mo yan. Hindi. Kamatis, isa. Ay. Di mo na to. Diyan. Ang dinadi. Bawal mo suka. Tapos araw ka o ko. Hindi dinadi dito. Parang sa mga. Hindi na pala. Yung mga nainit lagi, hindi mo na pag-iba. Sorry. Medyo mga nagirang na. Mag-inom naman ito sa San Roque. Ha? Mari. Kaya ko yan nun eh. Birthday? Oo. Ayun o. Oh my. Alas 2 daw. Daman kami lunadan. Ano ba yun? Sila bidang. Ayan, tuloy-tuloy na. Tanghali na. Planjig natin na 18 na pala. Tigaan na ng ano, gata. Madami to.
Yan, gisayin ko muna yung ano, sahog. Para lumabas yung pinakang ano niya. Mantika. Mohon. Salamat kaya Mama ni Chinchin na tumulong sa akin. Lumuwi na. Nagsasaing din sa kanila. May mga estudyante. Ginigisa muna yung ano, yung taba. Para mas masarap siyang sahog. Walang sili pala. Medyo golden brown na siya. Lagyan na natin yung gata. Yung pangalawang piga. Yung gata. Sabayin na natin yung ating gulay. Dos, 13. Ito na siya. Bali papatuyuin ko muna yung pinakang gata niya dyan na yung pangalawang piga. Tapos pag natuyo na siya, ilalagay ko na yung pinakang pure na gata. Yung ito na, unang piga. Yan. Tuloy-tuloy lang tayo magluluto. At ako nila pinaluto. Dala ko tong ano. Amoy! Halo! Malupit. Ano na atin? Balinghoy. Rapsa. Request ni Kuya Noli. Oo. Yun, dala ko yan. Nung ano pa yun, nag-request si Kuya Noli na magdala ko ng balinghoy. Tapos ngayon lang nagkaroon dun sa ano. Dinal dun sa bahay. Kaya dinal ko dito sa Warax. Kaso si Ganoli, wala. Wala. Dala na lang yun. Oo. Sunod na lang ako mamaya Oo. doon. May exam pa ako. Pwede na dalhan. Para matikman niya naman. Yun, taba. Nagbigay sila ng 500 pambili ng sangkap. Bali may natitira pa ng 100 plus. Kasi bumili ko ng taba 150. Tapos yung isang piraso ng nyug 45. Bali tatlo yung binili ko. Bumili yung sibuyas, bawang. Anak, medyo na, tuyo na siya. Lalagyan na natin yung pure na gata. Pure na gata. Yung unang piga. Wow. Ay, pasensya na kayo. At dito yung ano natin, pagluto. Dito nakatulong sa kanila. Sabi nila kanina, ako daw magluto nito, sabi nila Ate Mayang. Kasi ano daw, di nila alam yung diskarte nitong pagluto ng balinghoy. Papatuyuin pa natin to. Mo. Right.
Ang kumukulo na po. Ito na yung pinakang tunay na gata. Pag matuyo siya, hangoy na natin. Luto na yan. Yung ano dito ni Vince. Time check natin. Kasi nag-delete si Vince. 11:30. Di pa nabawasan. Nandyan na sila Karot, nag-edit, saka si Pula, nag-edit. Galing sila dun. Ayan. Kaso wala tayong sili. Yung dalawa, i-edit. Nandun kay Crystalline sila Vince, Kuya Puloy, si Adji, Elias Lagas. Tapos kanina naman dito, naabutan ko si Mama ni Chinchin, Ate Mayang, si Ate Bidang. Kasi Ate Bidang, nag-ano sa bata, sa anak niya. Si Mama ni Chinchin naman nandyan. Umalis muna kasi nagsasaing din sa kanila kasi mga anak nila nag-aaral. Kasi wala daw dyan si Chinchin. Nasa Iriga daw, may parid. May parid daw. Ate Mayang nasa bahay nila. Wala sa bicoraptor. Yung bicoraptor na wala na. Napakasarap nito. Kahapon pa to dun sa bahay, natid. Kaso maulan kahapon, kaya di ko nahatid dito sa di ko nahatid dito sa barracks. Matutuyo na yun yung mga panggatong na pinutol-putol ko. At yun, yung sinaing okay na rin. Nagsaing si Ate Mayang. Tama tayo mga alas 12. Nandito na sila, kain na. So yun ulit, nandun sa bahay nila, nasa lubong ko. Ayan, happy birthday kay nanay. Mama ni Kanoli. Happy birthday. Ah, gusto mo sabaw? Nandito na sila. Wow. Gari ba? Huwag Ano na nangyari? kapit sa ano? Chan. Para malayo pa yan sa bituka. Nandito na yung team. Magdalitas ko. Adji nandito na rin. Ano, okay ba yung ulam? Kumain natin yan. Papatuyin natin yan para pangit kasi yung gulay na may sabaw. Mas maganda pa nilaga, may sabaw. Pero pag gulay, ayos. Ayos. Ito na yung team. Kakamera kanina? Paghalo? Kaya Puloy, saan na? Kaya Puloy. Nakaputok mo kami sa nagmaglupa. Ha? Ay si Nakuha ko doon. Kaya Jewel pala. Yan. Yung shock tol. Yung shock na iniingay ko sa'yo. Ha? Shock. Doon sa apartment. Dali mo. Sa apartment. Ito, ito panood sa'yo na. Saan man? Ito paano kung magsalay. Kunin mo doon. Ano? Ini nga. Magalas mo sino? Tama yung pagkakain. Pupunta tayo sa San Roque na. Mag-edit na kayo. Pagkain, San Roque na tayo. Pa natin yung sauce pa. Oo. Ano na saan ka na makakain? Hindi ko naman ito mamadaliin. Kasi, pangit na ano. Like, Papatayin ko na. Lagyan na sa email. Aso! Kanya-kanyang isahan. Kanya-kanyang isa? Baka di kaya. Mamaya pa yan, Tol. Tayo na din. Maya-maya pa to. Mag-edit ka na, bakit? May isang oras pa yan. Mag-live nga. Saan? Mag-live ako. Hindi malapit yan. Malapit na yan. Tapos lang. Tapos kumain. Hindi mag-live ka. Diyan lang naman yan. Live? Live ko naman. Yung stand doon. Marunong ako sa vlog ko. Nasaan? Wala man yung ano? Oo, okay lang sa'yo to. Marunong sa vlog ko doon. Pangalin? Yung live eh. Marunong sa vlog ko. Wala namang problema yan. O, isa dito? Paano yung isa dito? Para masarap. Para masarap. Patong mo ito ba? Kasi kung madalhin natin yung sabihin natin pwede na yan. Kaso ang gusto ko kasi pag tayo ng pangulam, gusto ko yung magustuhan talaga nila yung pinakang lasa ng ng luto natin. Pangit kasi pag may sabaw-sabaw.
Buti kong karne to, linaga. Huwag nating madalin. Gutom na kayo. Spaghetti nga, inanapan ng sabaw. Ano, gutom na kayo? Pwede ko na yan ano. Titirahin ko ng ano. Sige lang. Kukuhanan ko na pero yung iba, titira kasi Spaghetti nga, inanapan ng request to ni Kuya Noli. 9%. Tatanungin natin si Kuya Noli kung dalan ko doon o kaya tirahan na lang. Malubot na ako. Kasi gustong gusto niya to. Kakahiya naman kung alam mo yung gusto niyang kumain ng balingoy tapos hindi mo gusto yung lasa. Wow. Ano? Lahat to, kuya? Lahat yan. Kaso mag-ano pa. Ayan, may sili na si Kuya Joel. Pampagana. Ang pagana. Pampagana. Kasi maghuhugas Uy, pa. namis. Ha? Manamis. Mo namis ba? Ay, di pa nagugaw? Hindi pa. Nagluto ako eh. Ayun. Ay, maghuhugas si Ate Bidang. Minadili ko kasi ito yung ano, maghuhugas sana ako kasi ito na yung inano ko. Ano kasi ako? Galing sa school si ano, si Ate Bidang. Nag-school, mga bata. Ngayon po kasi, pag nag-school, yung bata, kasama na yung magulang. Hindi na tulad nung dati. Ngayon, pati na yung magulang, nag-school na. Natikim ko na naman ang gulay na Kaya dinala ko eh. Doon sana sa bahay, lulutuin ka ako doon na sa barak sa Houston di Canoli. Tawag mo na si Jami. Dumating na si Jame? Sige raw. Si Willie? Asya. Honor, gangan na ako ha. Sinjin, tawag mo yung Sinjin. Asin. Andyan? Andiyan ako karating. Tawagin Sinjin, papuntahin muna. Magkambil lang kami. Wala pa? Ay, nagparig pala sila. Ano, iparid. Asya, tibilang na lang. Ang pangit Kunan ko. mo lang yung mukha mo. Ayun o, bago. Makita mo nil kaya no? Ay, no? Oo. Ay, magsisimula na yung live ng dalawa. Suportahan po natin yung ano, yung naka-challenge sa dalawa. Kita pagka tayo. Ay, na lang, kuya! Kuya! Si Julie na lang. Yung kapatid ni Palawan. Yung kapit pa rin. Sino yun? Ay, wag yun. Ano yun? Una niya pa kay Jami, oh. Si Jami. Saka yung classmate. Classmate mo. Oh, dalawa sila. Thumbnail lang. Maya-maya kain na na. Ay, Ate Bidang. Hugas. Ganda na ng bahay mo ah. Antab mi. Kuya! Di ba? Di, abad din kayo sila. Malupit talaga Ano siya. na? Ano na? Una na, nakalipuan. Nakibagtam. Malupit ng bahay na Ate Bidang. Mag-ayaw nyo kasi. Antab Inang Maria. Sakay Oh. classmate mo. Antab mi. Kami, ano? Oh. Ang ano lang, pag-brat na. Siyempre, maraming salamat po sa mga sponsor talaga. Napakaganda na po ng bahay ni Ate Bidang. Salamat, maraming salamat po. Mga sponsor, lahat po kayo mga sponsor. Thank you po sa inyo. Di ba Ate Bidang? Opo, Salamat sa mga sponsor. Thank you so much po sa lahat po ng sponsor Oh. ko. God bless po. Yan. Love you. Ito sa mga, ano, mga food allowance namin. Food allowance. Salamat. Na, kaon. 1 million gusto. Hugas plato. Kita kasi ko. Ah, Nakita. Yan ang problema yan. Hello, paikitman ko ano? na, please. Ba't tinamoy? Dapat tikman. Kamuti. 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 Talbos ng kamuting kahoy. Balingoy. Urudo pa kasi snack. Oh. Amo. Burger. Tapos ano? Ay, siupaw tapos. Pinalis ko lang kasi ako. Balot na anak. Pag-alas 10 na. Ang balot ko nila sa sabon. Nag-live. Nakalamang kita. Yan. Stag pala, stag. Iga doon na talbos. Kasi nga ng ulo. Iga na talbos. Dito na kumain. Ate Mayang. Wow. Oh, tikman mo yung patsamba ko. Kaya sabi mo kasi kanina, Tuday. Banto. sabi mo mahina ka nito magluto. Oh, tikman mo na. Ng kutsara. Sige naman, kawin mo na. Oh. Dito ka na kumain. Hindi, yung mga ginagawa. Ah. Kaya dun sa na ako. Oo. Magdala ka. Mamaya pa to, te. Papatuyo-tuyuin ko, te. Papatuyo-tuyuin ko, te. Dawa din na. Sigurado ka? Oo. Bahala ka. Pero ito naman to.
Masarap kasi nito yung ano. Pinigaan, kuya. Ha? Lamat naman ha. Hindi ko siya pinigaan. Ako na na. Hindi niya pinipigaan niya. Yung iba pinipigaan. Ako ano lang, yung parang pinaglamog-lamog ko lang siya. Kasi hindi tinatapon yung... Hindi, yung... Hello po, magandang tanghali. Ayun po, naka-live si Carrot. 25 viewers po tayo. Malapit na. Kasi pinatay, pinahiga, patay yun. Patay yun ba? Yan, sakto po yan. Pag nakatapos na magain si Ate Bidang na. Pag nakatapos na maghugas. J-Rod, admin ko lang. Shout out sa'yo. Nice. Parang kilala mo. Ba't ka nakatawa na? Nagkatawa pa lang, nakatawa na. Kala mo kung kilala. Tayo Wow, sarap. Mga mahilig kumain ito, mga Bicolano. Kahit mga ibang, kahit di taga Bicol na kumakain itong balingoy. Kamuning official. Hello. Shout out po. Manay ka muna eh. Yan, mamantika na siya. Meron na pang jacket. Palanala na. Palanala na. Wala na. Mamantika na siya. Jacket, idol. Ti, tasa kay Kuya Noli. Pwede na yan. Pepe, kuya. Ito, Ti. Umaya na. Yoli, wait and see. Hello. Now, 21. Ampo okay na, patayin na natin. Sak. Kay Kuya Noli. Oh, yan. Palipad ka, kuya Katso. Bigyan natin ng kay Kuya Kuya Noli. Ricardo, Viewers. Hello, Carrot Man and Simpo. Why, hello po. Kay Kuya. Bernardo. Yan. Albert Martinez, shout out. Kay Kuya Noli. George. Kaya na tayo. Jacket. Yan bilang ang Apo, kain na kami. Ayan, nakaluto na tayo ng pangkulam. Kuya Noli. Tapos na magluto. Ako po. Ayan po, kain na na. Yete. Ayan, tapos nang kumain, mga paring Jason. At ayun, nagkaubusan yung gulay. Ayan, naka-live. Ama Ate Bidang, ubos yung gulay, napakarami ubos. At ayun po, ang ganito ng vlog na to at maraming salamat siyempre. Sana panoorin niyo yung vlog natin ginagawa. Thank you. At yung pasupport sa dalawang naka-challenge, Vince TV Official and Carrot Man. Ayan po, bye bye. I love you all mga sponsor.